aming partner all day, all night sa atong celebration. Siyempre, din pa ko din Teresa Royal. Ikaw ang gusto ko. Let's go! Register, get a passport, complete all the activities, and head to the prizes! Ito ang gusto ko! Let's play! Come on! Nice! Yay! And every shot smaller, 5 seconds timer. Grabe akong singgit, so dapat mabusog kita with our burgers. Hi! Sir, anong gusto mo ngayon offer sa akong inablang daw hindi ko na gusto magpuli kay daw busog-busog ko yan. Best-seller namin yung smash burger, yung po nag-trending namin from Davao and Jensen. Ayun, smash burger for me one. Thank you!
gusto mo. Siyempre, may panliman kita. Inazagip-sag, say hi! Hi! Hey, hey, hey! Kung gusto nyo, pika-pika with friends! Let's chicken potato! Siyempre mga kabangbang, ari na kita sa ating favorite part of the vlog, which is ang magkaon-kaon-kaon. Ayun, may pa-veggies tayo, meat, and all types of sauce. Ano pa ang sunod? Mapapako ka talaga sa sarap. So, ano pang inyong ginahulat? Magkaon-kaon-kaon na kita. Pagparisis ang ating paborito. Cook. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimti. Ruby Inspired!